Hello guys! Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin itong washing machine na yung ikot niya ay isa na lamang. Paandarin natin para makita ninyo ang ikot. Yan, patay siya. Tapos ikot ulit, counterclockwise yung ikot niya. Tapos napatay, imbis may ikot pa siya na clockwise, yung clockwise niya yung nawala. Kaya yan ang ating ayusin. Yan, ikot na ulit, counterclockwise pa din. Kung napapansin ninyo, yung timer niya naka-on lang siya. Ito na yung timer niya na galing sa washing machine. Ayusin natin itong sirang timer. Ito ang dahilan kung bakit iisa na lang yung ikot. Yung isa nito, nagka-lose contact na. Linisin natin ito gamit ang papel biliha.
makikita ninyo umikot na yung kanyang kulya, umikot din yung kanyang reverse. Okay yung ating paglilinis sa timer. Ngayon, gumana na ang ating washing machine. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-click na din ang notification bell. Thank you!